doon pa, papunta ka pa roon sa Bani, tapos ay pwede rin dito, pero kumaliwa ka pag nalampas ng Mabini. Welcome to my channel, Aldict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Good morning everyone and welcome back this channel. Ito nga ang biyahe namin papuntang Agno, Pangasinan. Yan ang aming biyahe ngayon. At dito kami ngayon sa may Philippine Arena. Dito kami dumaan. Dito kami sa may bypass. Yan na yung NLEX. Ito first time kong dumaan dito sa lugar na to. Dito sa bypass papuntang MacArthur Highway. Wala man lang reflector pala doon, oh, yung island nila. Medyo delikado sa gabi. Lalo na pagka hindi mo kabisado. Ito ano tong nasa taas? Yan yata yung train no? Yung train ba yun? Ito nasa MacArthur Highway na tayo. Yung nasa baba na yun, yun yung papunta ng NLEX. Okay, papunta ka ng Santa Maria, Bukawi, yan.
Nasa Pampanga na tayo Boundary na ng Pampanga. Ayan Pasok na tayo sa Pampanga. Ito, grupo to ng mga namimingwit. Magkakasama siguro tong tatlo na to. Puro lahat sila may dalang pamingwit Nasa Apalit na tayo. Apalit, Pampanga. Inayos yung karsada, ang taas nung dinagdag Nangyari? Ngayon lang. May aksidente. Mabilis siguro dun sa hindi nakita yung may maraming ginagawa kasi dito sa part ng Apalit, Pampanga, kaya hindi ka pwedeng maghumataw ng humataw. Nandito na tayo sa bayan ng Kamiling, Tarlac.
Kamiling Tarlac. Welcome to Pangasinan. Ayan, nasa Pangasinan na tayo. Nandito na kami ngayon sa may bayan ng Sual, Pangasinan. At medyo malapit-lapit na. Kasi ang alam ko pagka galing ka dito sa Sual ang next na bayan yung Alaminos na. Kasi mula dun sa Alaminos isang bayan na lang ata yung pagitan nila. At Agno na. Kaya medyo malapit-lapit na kami sa Agno. Dito banda medyo okay na kasi mas mabilis na yung biyahe kasi mas maluwag na, kaya medyo nakaka arya-arya na ng konti. Ayan, no? Ang dami rin mga nagbibisikleta dito, ay no. Marami rin na dumadayo siguro na mga nakabike pumupunta dito sa may Pangasinan. Siguro dyan yan sa may part ng Alaminos banda. Kasi nandyan yung 100 Island sa may Alaminos. Ito na, Alaminos na. Yan, nasa Alaminos na tayo. Welcome to Alaminos, Pangasinan. Ito yata yung papuntang Agno. Ano? Ito yata Agno. Ito yung bypass di ba? Ito na yung bypass, no? Ito na yung bypass, di ba? Papuntang Agno. Ay, Alaminos ito yun. Ha? Anda. Bulinaw ba ni? Ano nga natin dito? Bossing, saan papunta yung Agno? Papunta Agno? Ha? Agno? Ay doon pa, papunta ka pa roon sa Kampani, tapos ay pwede rin dito, pero kung maliwa ka, paglampas ng Mabini,
May Ano mas malapit? kaliwa na kalsada, Ano mas malapit? papuntang Agno yun. Ito yung papuntang Bani. Oo, ito pa- Parang mas malapit yata ito eh, no? Oo, O dito na ako. dito ka pa rin, tapos kaliwa ka, papuntang Agno na yun. Okay, okay, sige. Thank you. Nalito ko, wala kasing sign doon eh. Hinahanap ko, hindi ko makita eh. Dito, kaliwa ka, diretso. May board dyan. Okay, sige, sige. Thank you. Ayun, no, Agno. Anda, Bani. Kaliwa ka. Oh, Bani. Anda. Uy na, Bani. Ay, eto, Agno pala. Pala. Agno sa kabila. Nandito na tayo sa bayan ng Bani. Daming puno ng mangga dito, oh. Nahawak ko nung ano, oh. Nahawak ng highway. Parang runway eh. Dito yan sa may Agno, Pangasinan. Alam mo, para tayong nasa runway.
Ayan, dagat oh. Ganda ng view dito. Dito yan sa may Agno, Pangasinan. Dito no, diretso no. Daming puno ng mangga dito. Pag nag-letter Y, eto yun, di ba? Kanan daw tayo. Ha? Ha? Kanan, oh. Oo nga, matatanaw mo na yung dagat da. Ha? Ha? Oo nga eh. Baka doon. Ha? Ito, tignan natin to. Bossing. Boss, saan ba banda yan, oh? Villa Elpa. Sa kabila. Ah, sa kabila ho. Salamat ho. Pagdating ng tabi ng dagat, kaliwa. Okay, sige. Salamat ho. Salamat po. Ha? Talagang action talaga to. Oo nga. Ha? Helpa, dito. Eh, dagat na oh. Ha? Ito yung pamana. Ah. Ano ba ito? Public? Ha? Pamana. Ah, Pamana Beach Resort.
Ito yung Edelpa. Ay puta. Sita ko sa ating Villa Elpa. Nasaan yung kanila? Saan yun sa kanila? Haba. Karsada pa rin ah. Kahilera lang daw nito eh. Yung semento yung bakod. Ha? Ayun, di ba? Ayun, mga baka semento. Ha? Nakita mo to nila. Kay hilera lang daw eh. Ano na? Diretso pa tayo dito. Kasi baka... Ha? Kasi Bel pa to eh, di ba? Oh. Ha? Ito, din ito. Wala na, lagpas na ako ah. Ang bakod eh. Ako nakita ang bakod ah. No? Kahilera lang daw eh. Magpas na ako, ano? Wala na ako nakitang bakod eh. Katabi lang daw eh. Hanap tayo ng masisilungan muna. Hanap muna tayo ng masisilungan. Ito na dagat eh. Mga bakod oh. Saan ba tayo nag-on? Ayun oh. Diretso daw tayo doon sa dagat. Ayun, punta na to. Pumunta na to. Malayo pa. Action na action. Oo. Kasi hindi dapat makita na natin yung motor nila kung nandun eh, di ba?
Yun, nakita ko na yung mga poste. Ayun, oh. Mga bagong gawa. Ayun, nakita ko na yung... Pader nga. Galing kami sa kabila. Oo. Kanina pa kami wala signal. Hindi ay makatawag. Naabot ko na yung dulo eh. Baba. Oops. Oh, puta. Naabot ko na yung dulo eh. Pag maligo kayo, bawal naka-short to, naka-brief lang kailangan mo kaya wala nang suot. Para papagpag yung pugitan na walang sa galamay. Puta pare, namali ako. Kanina pa ako ikot. Nakita ko kayo, dinaanan nyo kami sa doon eh. Nandun kami sa may... sa bayan. Nakita nyo Oo, napansin ko. Siya nakapansin eh. Eh, sarap-sarap na upo-upo ko doon sa... Kasi na... signal kasi. Ha? Walang signal. Dapat wala kayong signal. Wala na si Kuya Willie. Pagdaanan pala namin. Oo. Ngayon, sabi ko pa na yung Villa El, saan na, wala akong makitang poste. Sabi ko, subuhan natin sa kabila. Hindi, sa ano, hindi makita sa Google? Hindi na. Wala nang signal eh. Signal dito. Ang signal pare. Hindi, ba't ako naka-ano ko eh? Maganda yung cellphone. Hindi, ano yung sa Google meron. Wait. Pag-reach na tayo. Google kaya. Galing kami ng Bulinaw. Oh. Tapos ginugil ko na. Di na kami dumaan doon sa Alaminos. Ito na sa kanan, sa Bani. Doon na dinaanan natin. Oo. Kasi marami kami sightseeing eh. Dumampa ako doon sa Dumampa ako doon sa Tarlac, sa dating tinirahan ko. Ayan, nandito ko yung kami sa may Barangay Tupa sa Agno, Pangasinan. Ayun yung hinukay nyo. Ayan o. Ayan ang mga... ito yung asyenda ni... Asyenda Milita. Ayan, low tide na kaya labas na yung mga bato. Ha? Alin? Oh. Yung sa Paler? Eh, nandito tayo sa Pangasinan. Kaya... Oh, laki ng huli ah. Ay, okay dito, oh. Ay, ko. Pwede. Ay, nakita nyo, oh. Ang ganda-ganda dito sa may Barangay Tupa. Dito sa may Agno.
Ayan, oh. Ha? Mababaw lang yan? Ito maganda sa aquarium to eh. No? Hindi, doon may mas mababang babaan eh. Hoy, oh, sabi ko na eh, buti na lang binalot ko eh. Oo, eh kasi naisip ko nga baka biglang matagsikan eh. Baka mo na yan. Hindi hawakan ko to. Sige, sige. Sige, sige. Yan. Dahan-dahan. Oops, oops. Dahan-dahan. Okay. Okay. O, diba? Hindi, dyan mababaw lang yan. Hindi. Doon ka banda sa bandang gitna para hindi kayo matangay sa gilid. Yan oh. Han, sa bandang gitna ka Han, dyan. Para hindi kayo matangay sa gilid, hindi kayo i-itcha. Yan, dyan, yan. Para corner yung ano. Yan oh. Oh. Oh, di ba? Saya-saya. Ano, lawak nung asyenda ko. Ang haba ng mga bato dito. Oh. Parang may mga damo. Maganda to sa aquarium. Yan oh. Alam mo kung may aquarium ka, maganda to sa aquarium, no? Maganda sa aquarium. Oh, lakad-lakad tayo doon, no? Yung kulay blue na yun, yung ba yung Elpa? Yung maraming ano, bandera-bandera. Ha? Ah. Ito, oh, ganda oh. Isda ba yan? Ito lang pa. Isda. Ang dami mo, ano, parang bulaklak. Pero
mo, Mel, galawin mo. Si Urchin, laki oh. Ayun, sa baba. Ayun, no? Lubog lang ako. Nahiya pa ako eh. Yan ang Pamana Resort. Pare. Yan yung ano, no? Yan, may parang terrace dun, no? Ganda. Ah, yung shell. Oh. Nakain ng loro yun eh. Ah, dito yan. Sulit ang lakad natin, pare. Sulit ang lakad. Ha? Kanta sana mag-picture niya, wala tayong cellphone. Hindi, di bali pare, meron na. Ito na, oh. Naka-video yan. I-screenshot ko lang yan. Ipapasa ko pa sa'yo para na. Yung iba kasi hindi pa ako nag-upload ng mga picture, yung nag-ride sa'yo. Hindi pa ako nagpasa eh. May akyatan ba? May akyatan doon? Para makakita tayo doon? Ha? Doon yata ang daan eh. Ha? Oo.
Andun yata hagdanan eh. No? Isip ata ni RJ kung paano umakyat. At eto nga, nakaakyat din kami. Maraming salamat dun sa nagpatuloy sa amin dito sa lugar na to. Ayan, ang ganda ng lugar na to dito sa taas at pinayagan kaming makapag picture taking dito sa loob nila. Thank you so much po. At syempre, ang mga kasama sa pictorial na to ay yung aking mga kaibigan. Ayan, ang aking YP. Yan, si Maring Mel. At yan, ang aking kaibigan na si Paring Puloy. At si RJ. Ayan, palakad-lakad lang. Ayan, itong aking kaibigan. Ang hilig talaga nito ay ang mamingwit. Kaya kahit saan siya magpunta, laging dala-dala ang kanyang pamingwit. Okay, hanggang dito na lang yung video ko at kita-kits na tayo sa next video. Maraming salamat sa pagsama nyo sa biyahe ko at sana nag-enjoy kayo. At syempre kung bago lang kayo dito sa channel ko, subscribe na. Thank you for watching.